guys, welcome back to my channel. So today ay gagawa tayo ng spaghetti with corned beef. So ito lang ang kailanganin natin guys. Meron tayong sauce, meron tayong noodles, corned beef. So kalahati lang ilagay natin ito. Mamaya wag natin lahat kasi marami siya. Tapos meron tayong bell pepper, onion, tomato. Tapos meron tayong grated cheese mamaya. So di ako nagalagay ng garlic guys kasi ayaw ng asawa ko. So may start na tayo magluto. Kumukulo na yung water natin, ilagay na natin ang noodles. So yung water pala guys, nilagyan natin ng oil saka konting salt. Lagyan natin ng oil para hindi siya magdikit-dikit mamaya. Tapos salt para may kunti siya, para may lasang kunti. Sauce. So, luto na natin noodles, hahainin natin.